Mas ano to, no, mas palagay ko mas magiging significant ito at saka mas magiging relevant ngayon, especially na ngayon na meron tayong ganitong problema. Kung itong aking sinulat ay lumabas sa ngayong sa business world, sa health and fitness, no? So basically ito yung aking gist kung ano ang what we should know about coronavirus. Okay, ang latest statistics, ito as of February 3. No? So, biglang ang bilis ng pagtaas eh. No? So, dati, nung nandun ako, sa TV officially, it's 14,412. Pero, ito, merong isa kasing article na ang taas masyado eh. Pero ngayon, this has gone up to 24,000. Okay, number of deaths, now it's 400 something na eh. Number of countries affected, 27. Actually, tumataas pa ng tumataas yan. Number of positive cases, 3 na ngayon. 3 na ngayon. Tapos, and 1 has died. Okay. Number of cases being monitored in the Philippines, 43 na ata ngayon yan. Ano? Pero pinaka-importanting malaman natin, number of patients cured. Okay. So, it's not a death sentence. Pag meron ng pala kayo, it's not a death sentence. Parang cancer, hindi naman kagad-agad talaga tayo magiging Pag cancer, which I can relate to you later, no? or anytime kung sino may cancer dito, we can talk about it. No? And importante malaman ko dito itong slide na to is number of patients that get cured. Paano nila nalaman, paano sila naging na-cure, hindi natin alam. Pero probably, baka may kayanin na silang tinitake, di ba? So, pwedeng may nitric oxide, pwede yung sunset natin o sa sunrise. So, lumalakas kasi ng pang ating resistance, ano? So, number 2, huwag tayong matakot dapat. Importanteng malaman natin that pag meron tayong flu-like symptoms, hindi nangangahulugan na ganun kagad tayo, may problema kagad tayo na may Wuhan virus na kagad tayo. It should be remembered that yung person na tao na yun ay galing dapat sa China, not just in China, Hubei province, no? It is an industrial province, industrialized area, kaya maraming mga industries doon, mga Pilipinos nandun din. Okay? So it's unfortunate na meron tayong mga kababayan na naipit doon sa area na yun. And in particular, it should be from the Wuhan city. Kaya nga doon nakita nila na galing pala yun sa isang seafood market. No? Kaya nakita nila doon. No? Or a person with a recent trip to Wuhan. No? Kunyari, gusto ko nang bumalik, nagkataon, napabalik ako doon. So, pwedeng ganun na nangyari. Or from any part of China na ngayon eh. Kasi pinag-aano na talaga natin. Or any person close in contact with this particular person. Like being seated with them in the airplane. Kaya ngayon, hindi lang airplane, pati sa bus, pati yung kausap nila during that time na umiipot sila papunta ng Dumaguete. Umikot sila sa Dumaguete. Doon sila nagtagal until sa time na nakapunta sila, nalaman nila na may sakit pala yung isa sa kanila. And so, yun ang importanteng malaman natin. Pag may sipon-sipon tayo, huwag tayo masyadong matatakot kagad. No? When coronavirus causes infection primarily sa upper airway. Ako po ay ENT specialist, ear, nose, and throat. Kaya the best, kaya siguro ko pinili para magsulat ng article na yon on the Wuhan and virus. So nose, sinuses, and throat. So ang ating dapat malaman ay ang nitric oxide ay napoproduce sa ating paranasal sinuses. So the more you take this nitric oxide, the more you are protected. Kaya maganda talaga ang ganitong klase. It can be very mild that patients rarely seeks medical consult. Alam natin, dalawa yung pag-couple sila. Ang na-report natin na first ay yung babae. Di natin alam, may kasama pala siyang lalaki. Ang namatay yung lalaki. Wala tayong kaalam-alam na siya pala yung mauuna. Etong isang babae to, magaling na. So magaling na siya. So kaya mag-cure
Siguro may nag-demonstrate sa kanya, nagbigay ng Kyani. Na libre. Sometimes maka-expired yan talagang ano eh. Ha? Nagkataon ako, gano'n na nangyari. Meron ako na-expired na mga products, binibigay ko pa rin yun. Kasi ang expiration date naman yan, not necessarily because na ano yun eh. Kasi dapat maglagay lang tayo ng expiration date, but it can be used for a long period of time pa rin, for as long as it is very much intact. No? So, mild symptoms of fever, high fever, low fever, pwede rin yung nasal discharge, running nose, sore throat, dry throat, cough, and headache. Mild lang yan. No? Pero it can be as severe as, katulad nung nangyari nun, napaka-mild ang symptoms ng lalaki na yon, eventually had difficulty of breathing, nagkaroon ng pneumonia. Agad-agad. So, it's unfortunate na siya pa nauna. Okay? So, and gastric intestinal pain, saka kidney problem, all the important organs sometimes can be also affected. Okay? So, kaya lungs and other vital organs. Pag nahawa kayo, 2 days to 14 days, yun ang tinatawag natin incubation period. Pwede tayong magkaroon ng ganyan. Average 6 to 7 days after exposure. Okay? So, mamaya, pagpunta ninyo, mayroon kayong mga Chinese na kanyari, tapos nasa palaman nyo, o exposed na kagad kayo. No? Okay? Not necessarily na pwedeng magsasalita lang yan, gano'n ha. Kaya panganhin natin, explain natin kung bakit. The virus is spread by droplets. Nagkakaroon ng controversy. Droplets kasi pag nag-atching ka, umubo ka, yun ang mga droplets. Pero at the same time, it becomes airborne. Merong controversy, hindi daw airborne yan, hindi daw yan, dahil hindi naman talaga kumakalat sa hangin. Pero it's still airborne kasi pag suminga ka, pak! Tapos ikaw ay napakalapit doon, hininghil mo, no? So, airborne pa rin, di ba? Airborne pa rin. Basically, it's an airborne. Or, ito importante, na hindi natin alam, no? Direct or maaring hindi, kasi hindi natin alam dahil malay mo, umupo doon dito yung isang merong virus. O ano mga, hinawakan niya dito. Tapos ikaw humawak. Direct contact with infected surfaces or objects. O kaya yung itong doorknob na yan, pag pinasok mo ng ganyan, dati ka pala, nag-atching siya, tapos hinawakan niya ng gano'n. Pinahawa na kayo pag ikaw ang humawak doon. Sneezing and coughing may be mode of the transmission. Fluid exchange of oral cavity, no? Through the oral cavity, such as kissing, siguro. Maski na may nagkikis-kiss pa rin sila. Sobra na sila nagmamahala. Kasi siyempre, alam mo naman sana, di ba, yung mga foreigners, kung saan naghahalikan, no? Tayo medyo, may mga patago pa no? Spitting may be harmful. Mga Chinese gano'n, nahihilig dun Spit. Kaya medyo dapat hindi talaga natin ito tolerate anybody who's spitting kasi spreads the disease. Okay? So, next, it should be important. Remember that it is inactivated with high temperature. Okay? And humidity of 50 to 70 generally. Ano sa Pilipinas ngayon? Anong temperature kanina umaga? Ang lamig nag-19 nung minsan. Nag-19, Pero generally, above 20 tayo. Pag gumandang tanghali na, above 20. So, ibig sabihin yung pag above 20, pwede na siyang ma-inactivate, pwede na siyang mamatay, and then the virus will soon die in several minutes, siguro mga 6 minutes, they say, and then, siyempre, they will not proliferate, patay na. So, ganun ang maganda doon, Kaya that's why, dito lang tayo, huwag lalabas, huwag pupunta sa Baguio, may init, malamig-lamig yan, Tagaytay lalo, dahil may asphalt na, malamig niya, pero gano'n, So, hindi pwede. So, it's better to stay here in the Philippines, At saka in your own home. Nakita ko dito kanina, walang traffic talaga Akala ko every Monday lang ang walang traffic, pero ngayon, ngayon? Thursday. Ang sinabi sa statistics ng MMDA, it's Tuesday o Thursday ang matraffic. Ngayon, Thursday. Ang luwag-luwag. Kanina umaga, galing akong St. Luke's Global, papunta dito. Medyo masikip, pero kasi talagang rush hour Pero the fact is, mabilis-bilis pa rin ngayon. So, that's why,
dito dapat lang tayo sa Pilipinas, huwag na tayong lumayo. Kaya travel is very important to us na huwag muna tayong mag-travel. Pero dapat akong travel ngayon sa Siargao in the weekend, kaya lang pinapuspong lahat eh. O lahat ngayon. So in the meantime, so pati yung travel sa kaibigan ko kahapon, may lecture siya sa Taiwan, eh siyempre lalo na siya, hindi na siya pumunta. Mas nakakatakot talaga. So generally ito, no? Remember that high temperature. Kaya mga pasyente, yung mga kaibigan ko, pumunta pa ng South Korea, pumunta pa ng Japan. Eh, lamig-lamig doon. Tapos, siyempre, humidity nun. It's very dry yun. Tayo, just enough, 50 to 70. Kaya medyo humid. Pero yun ang namamatay naman kaagad yung mga virus natin. So, yan. Yan ang ating kaalaman tungkol sa Wuhan virus. So, maraming coronavirus na lumabas sa atin. Ito, no, yung mga SARS-like symptoms, ngayon, ano. Ito pareho rin yung coronavirus dito. Pero unfortunately, mukhang ito ang mas dramatic ng bilis eh. Exponentially talagang taas eh. Sinupersede niya na yung 500 na namatay. Hindi naman 500. Pero 500 na tayo namatay ngayon eh. Overcome akam niya na yung number na statistics na yun. Kaya medyo parang nakakatakot talaga. So let's be vigilant. So what to do like in times like this? Aside from taking Kyani. No? Pero kasi yung Kyani, it builds up your resistance basically. Okay? So yung mismong sunrise, it builds up your resistance. It contains the enough the vitamins, the minerals, the fruits and vegetables na kinumpak nila sa isang sachet na gano'n. It's very important to take it every day. Kaya talagang mas lumakas kayo. Kaya maski na maatsingan kayo ng maatsingan dyan, sige, nakaganyan ka, no? Sige. Pero huwag nyo gagawin yun. Huwag nyo gagawin, ha? Yun, dapat na talaga nakamask ka rin kayo, no? So, may sakit po ba kayo? Wala? Wala po. Wala kang sakit? Mahilig akong makigaya sa mga sakit. Ayun, eh. Number 1, wear mask. Tama si Ma'am, ano? To avoid spread, it's imperative that we cover our nose and mouth. Okay? So, with surgical mask, not necessarily the N95. Ang N95, mahirap pa. Sino nakagamit na ng N95? Hirap puminga. Tapos bibigay nyo pa sa bata. Hindi nakakain. Bawal magbigay sa bata ng N95. No? Kasi lalo silang may irita. No? Tapos ngayon, if you are not sick, ito may sakit ka, wala? Wala kang sakit. If you are not sick, the white side, which is with absorbent, is the one seen outside. So yun na nga eh. Iba yung sinasabi sa TV. Iba yung sinasabi, pero kaya magulo nga eh, Pero I think this is, etong naniniwala ako. Pwede magkakaroon ng iba eh. Sabi nga, yun nga eh. Unang na ko sa TV, sinabi ni Snoring. Pagkatapos naman, pinalitan. Nababasa naman ang ko sa mga so, nasa labas palagi daw yan. Pag ikaw may sakit, ganyan. No? Kaya, kasi nandun yung absorbent eh, yung filter nandito sa loob eh. So ikaw, ayaw mo makahawa. Kaya nasa loob dapat. Kung protektado ka agad ng ganito. Ngayon, babaliktad naman, yung white nasa labas, para kung siningahan ka, inubuhan ka, protektado ka, observe doon, hanggang doon lang. As much as possible. So if you are the sick one, the white side should be the one inside. Suggestion ako, dalawang mask ko yung suot niyo. Yung unang mask, white sa loob, blue sa harap. Okay, pwede rin. Okay mo ba yun? So yun So, pero importante, whatever your thinking is, wear mask. Importante. O pwedeng double nyo. Okay? So number 2, hand washing. Ito yung pinaka-importante. How do you wash your hands? Yun important. Hindi lang yung yun, no? Sabi nila 20 seconds, no? Pero ako gusto ko extend hanggang 30 seconds eh. Kasi kung tamo yung mga sinasabi, no? Should be all sides, no?
1, 2, 3, 4, tapos kakakanta ka daw na happy birthday to you. Happy birthday to you. Twice na beses, ano? O kaya, Our Father, who art in heaven. No? Depende kung anong gusto mong anuhin. Pero siguro, mas maganda kung meron ka talagang pattern. O, pwedeng ama namin, no? Pwedeng happy birthday, or ano, kung ano pa gusto mo. Ano bang paborito mong kanta, ma'am? Ama namin. Ano pa? Old Lang Syne. Pag mabilis yun, mapagkantagal nun, ano? So, all sides of the hands, in between the fingers. In between the fingers, no? So, ganyan, no? Yan. Tapos, tip of the fingers, lalo na dito sa loob, ano? Kasi lalo niya, merong mga pumapasok na sa fingernails. The palms, no? Tapos, ginaganon pa sa gitna, ano? Ganyan pa. Tapos, back of the hands pa. Pero ako, sinasabi ko, up to the wrist area, hanggang dito, sa wrist. No? Pang nasa wrist kasama dito, hindi lang dito sa ano. Kasi ano rin yan eh. As much as possible kasi kami, pagka talaga, ito kasi yung most exposed eh. So, extend mo pa pataas ng konti. Ng konti pa, para mas protektado kayo. So that's I think for me, ito yung sinasabi ko, hindi nila sinasabi up to the wrist. But I think this is very important. Kaya ito, ewan ko kung nakita nyo na si Dr. Tayag na nag-demonstrate kung paano mag-hand washing. Okay? So, pero ako mas gusto ko hanggang 30 seconds. So, hand washing, number 2. Number 3, always carry yourself with alcohol. 70% alcohol. Okay, ako lagi kung meron diyang kasamang alcohol. Ito yung naubos na nga ito. Sa Mercury, naubos yung mga alcohol, no? So always yan, meron 70% alcohol. Hand sanitizer, meron din akong dala dyan. Hand sanitizer, may wet ones ako palagi. No? Sabihin ko explain ko pa sa iyo kung bakit ganito. Always have your items within your pocket, no? Or sa bag natin. Okay? So, ma'am, ano naman ng bag nyo? Meron ka bang, sa pinanggit ko, merong wet ones dyan, may dry ones, or ano, merong alcohol gel, meron, ayun, okay, lahat kayo meron, o bibili pa kayo mamaya. Okay, so importante ito, importante. No handshaking na daw ngayon. So, ako lalo pagdating ng pasyente sa akin, handshake agad ako. Siyempre, part of courtesy. Part of starting rapport with your patient. No? Kayo, pag kumating. Pero ngayon, parang ayoko nang yun. No? Sabi ko dito, sometimes may be necessary, kaya minsan nagdagalps ako pala talaga. So, pero one way, ang ginagawa namin, fist pump, ganyan, no? Fist pump na lang, fist pump, fist saka pump, gagano na lang. At least hindi ko minimal ang ating exposure, no? Tapos sinabi ko, because of the fomites, alam natin yung fomites. Fomites are objects that could be potentially infective, lalo na pag ako niya umatching. Hinawakan ko yung, okay, nasa CR, di ba? Pina-flush natin, fomite yun. So, or the faucet, nasa CR ka na naman, punta ka na naman doon. Huwag basta-basta ganun ang aanhin nyo. So, it is best to have a dry or wet tissue with you. But if by chance na it gets in contact, you get in contact with these surfaces. No? So, what to do? Kunyari, binuksan mo yan, anong gagawin nyo? O, may umatching, anong gagawin mo? Hindi yun lang ang lalabasan. Sinarado nung may nag-atching. Anong gagawin nyo? Anong meron ka ngayon? Alcohol. May alcohol ka, mag-alcohol. Sige, bubuksan mo ng ganun din dyan. Pero remember, ang alcohol is not a sure way. Kasi minsan baka nilalagay lang dito 70%. Yung pala, hindi pala 70% yung nakaando. The best way pa rin is hand washing. Hand washing pa rin. Tapos, gloves may be necessary. Okay? O kaya pag binuksan mo yan dyan, yung wet ones, bukan mo doon. Pag wet ones, bukas, okay, meron kang tissue sa toilet, o baba nyo lang gano'n, magpa-plus, tatapon nyo kagad yun doon. Kasi minsan, saan mo itatapon yung
Saan mo itatapon ngayon yung tissue? No? Hindi mo ipapasok dito, siyempre madumi yun eh. No? Sometimes sira yung pagtaas ng ano, edi pag ginano mo na naman, panibago na naman yung dumi yun. Dapat talaga itataas mong gano'n. No? O ako, tinatapon ko na sa CR, wala, mabilisan lang yung pak. Tapos sa CR, zoom, ubos na siya, kasama na siya doon. So, think of ways, be creative para maging ano, no? As much as possible, huwag tayong hawak na potentially na nahawakan na isang tao. No? Okay. So, do not cover your face or your mouth or your nose with unclean hands. Pag hindi sigurado, alcohol muna. O tapos ganyan. As much as possible. No? So, avoid covering it with your bare hands clean. Lalo na galing ka sa labas. Ganun din. No? Okay. Tapos use clean handkerchief. Dapat may clean handkerchief ka. As much as possible, dalawa yung handkerchief mo, mas maganda. No? So, or similar materials if you want to do so. Better wash your hands as detailed above before covering your face. Yun ang pa rin ang importante. Okay? So, avoid unnecessary travel. Kung hindi naman yung importante yung pupuntahan nyo, except yung pumunta dito para maging exposed sa lecture natin ngayon, sa Kyani, o pumunta kayo. Palakas natin ito. You know? So avoid unnecessary travel, especially out of the country, going to China or elsewhere. It's now considered as a global emergency, and because of this, talagang we should be very vigilant and the guidelines to ban the travelers is also very a big important step. Discriminatory sa mga Chinese, pumunta doon, kaya sila, sumasakit ng kanilang dibdib dahil bakit Chinese pala naman? Sabi nila, nung galing may isang galing sa Amerika, hindi naman tinawag na American flu, no? Ito Chinese flu ang tinawag, Talagang discriminatory ang ibang parts natin, Siyempre, iniiwasan nila para hindi sila maging ganung problema. Okay? So I think that's the last pero yun pala, avoid crowds and stay at home as much as possible. If you need to go out and be in a crowded place, take the necessary precautions. Siyempre, sa susunod natin, okay, let's just review. So the diet is very important for us. The worst diets, the worst things that you should not be taking, no? Breakfast pastries daw. Okay? Salty snacks. Sino mahilig sa mga ganun? Sa mga chichirya. Sarap no? Pero sarap no? Dessert. Kasi ang dami sugar. Okay? Fried fruits because of the trans fat. Hindi mo alam kung ilang beses niluto yan. Lalo yung French fries. Considered as one of the most dangerous food. French fries. Pero dami natin sa kung saan-saan yan. Sa McDonald's. Natin French fries. So, pastas. Pastas is parang noodles na rin. Noodles, pero synthetic kasi yan. Galing sa China naman yan, patay tayo dyan. Tapos, and bread. Okay, so, as much as possible, sabi nga na, avoid this food. Tumaba ka ng tumaba. Obesity has been related to death, to hypertension, to diabetes, and of course, cancer. Cancer talagang, yun ang number one ngayon is cancer, Hindi na cardiovascular disease, it's cancer. So as much as possible, good diet. No? Diet ang importante natin. So ngayon, kaya instead of this, sachet na lang. No? Compact na yun. So isang anuhan lang, ayos na tayo. Gising na tayo doon. No? Buhay na tayo. So yun lang kinakain ko sa umaga No? Iniinom ko sa umaga. Plus may ginagawa akong juice. Gaya ko si Isko Si Isko Moreno, ganito ng katawan. Juice lang daw siya ng juice. Niya lang yung juice na yun. Tapos banana. Yun ang mga kinakain ko sa umaga. Siyempre, of course, before that, anything else, yung Kyani muna na sunrise
sunrise. Before anything else, dapat walang laman ng tiyan as much as possible. Okay? So, yun ang importante sa atin. Number 2, chronic inflammation. Ang daming chronic inflammation na binabanggit na. It's because of the presence of the free radicals. Okay? So, free radicals. And, of course, excess fat. Environmental pollutants, which is all over. Okay? Pati, meron tayong first-hand smoking. Alam niyo, ano? First-hand smoking. May second-hand smoking. Pero meron din third-hand smoking. Sino may alam ang third-hand smoking? Naglalaba, na nakaamoy nila sa damit. Naglalaba. Yung mga labandera, yung mga nilalaba Pwede. may usok. Ang third-hand smoking is, kanina may pumasok dito, naninigarilyo. O di pumunta yan dito, pumunta yan dyan, dumikit yan dyan. Dumikit sa paro. Tapos ikaw pumasok ka naman dito, umupo ka. Hipo-hipo ka dito kunyari. No? Ayun, tapos pinalagay mo sa mukha mo. Lalo na pag nasa labas ka, nasa labas ka, naghahalo na yung pollutant, environment pollutant, tsaka yung sa smoke. So pagpasok mo na, ginanon ka lalo na. Tapos yung mga bata natin, naglalapan, nag-aanuhan dyan, nag-crow ng crow dyan. So, maaring nakakatakot. Third-hand smoking is a very dangerous thing. So, kaya dapat malaman natin yun kung ano. Okay? So, omega-3 fatty acid, too few. Kaya yung sunset ang binibigay natin, tagabi. Dapat maganda. The best omega acid, yung nasa sunset. Okay? So, sa gabi naman yun. As much as possible, yun ang inaano natin. Food fried, grilled in high temperature, bawal yan. Yung mga grilled meat, tsaka yung mga meat na mayroong preservative, canned goods, as much as possible. Okay? So, mas maganda talaga. Kaya ni sunrise na lang, inumin mo po ka, well prepared, squeeze to the maximum para maging mas malakas ang aking katawan. So, bakit mo sinabing lumalakas? Katulad dyan, kahapon, nagkakalas dos ako, nag-opera ako, nagkakalas dos. Kumain pa ako pagkatapos ng konti lang naman. Huwag naman masyado ka matutulog na busog. Tapos nung nagising ako, may meeting pala ako na alas 8, takbo na kanya. Pero I feel refreshed. Natutulog lang ako, meron lang akong power nap in between. Natutulog ako ng gano'n. So, enough, mga 20 minutes is enough to give me this power. So, andito na uli ako ngayon. Pagkatapos ito, babalik pa ako, mag-rouse pa ako. Siguro, uwi ako mga alas 12. Pero I feel refreshed, I feel strong. Okay, most probably because of the sunrise, sunset, and because of the nitric oxide. So yung nitric oxide, minsan nakakalimutan ko, pero bumabawi ako bago ako matulog, doble ko ng ganyan. So inuubos ko as much as possible to hanggang 1 week. O kaya, kung lumampas pa, minsan nakakalimutan mo because of your busy schedule, mabawi ka na lang. Okay? So, basically, what's important is that the problem with all of us is because we have blood vessel constriction. And because of this blood vessel constriction, it leads to the death, and heart disease, cancer, accidents. And all of this can be problematic. Kaya kailangan natin, instead of vasoconstriction, we want to have a vasodilation. And basically, nitric oxide is a vasodilator. Yun ang nangyayari maganda. It eliminates all this vasoconstriction. Pag parang lumalaki tuloy siya. And then it becomes much better for you. And basically, it's all of this, actually, lahat ito pwedeng nagkokos ng ganitong solution. The triangle of health. That's why we have this triangle of health. Okay? Again, sunrise. Pag ako pinintroduce ko yung topic na to, pinapakanta ka muna sila. Lalo na tayo, mga matatanda. Alam natin yung kantang sunrise, sunset, sunrise, sunset. Very few people na mga
millennials, alam to. Pero meron pa rin, ha? Meron pa rin. Ano na yung mga talagang nakakaintindi ng classical music or whatever, or operatic or Broadway music. So, Kyani, pag sinabi mong sunrise, sunset, ba, ganda. And the feeling na nandun yung sunrise makes you better, feel better. Tapos, also, nitrous FX. Okay, yung nitric oxide natin. So, this is the recommendation, 2 to 3 times daily, 10 to 20 drops. Ako, minsan sumusobra no? Minsan, ginagawa kong 10 drops. Minsan, ano kung 7 times or 8 times. Kasi minsan, pag ano, nag-iipon ka agad eh. So, konti lang nilalagay ko. Pero mas madalas, mas maganda. Promotes mental clarity, and also the energy booster energy. So basically it's a complete nutritional spectrum. Kompleto na lahat yan. Complete with the antioxidants which makes you strong, and also against heart disease and cancer. So because all of this would be anti-inflammatory. I think that's very important to know. So yung Alaskan berry lang is 10 times antioxidant than the common blueberry. Okay? So the science of the nitric oxide, as I told you, it defends, maintains, and repairs your body. Okay? And then it makes your blood vessels, increase blood flow, delivery of oxygen, and then body increase of get rid of the toxins, importante. Then decrease blood pressure, and then sudden cardiac event and asthma attack. Okay? So, nitric oxide expands the blood vessel by approximately 26%. So, laki nun. Especially if you're not so young, that would be a very, very important average na pwede natin ma-achieve using the nitric oxide. Okay, so it was discovered by these three, in 1998 by 3 distinguished gentlemen, which I would later show you. Okay, so it's a very important landmark molecule na naging nanalo ng 1998 Nobel Prize. Okay, and this signal the start. Usually, it was discovered as very good for cardiovascular system. Tapos later on, na-introduce na pala ito dati here in the Philippines to start yung mga nagpapaganda ng muscle, papaganda ng abs. Pero eventually nawala. And now, bumabalik na naman ulit. No? It has been here in the Philippines for the past 5 years or more. And then you are here to propagate the good news also. That Kyani, nitric oxide, sunrise, sunset will be best for you. Okay, so vitamin E, okay, because it's tocotriol, which is 100 to 50 times, okay, very, very effective. It's a one crucial fat-soluble vitamin that preserves the integrity of the body. And this is a very important. So, wellness simplified. Kakanta lang kayo ng sunrise, sunset. Sunrise, sunset. Okay? And then that's it. Tapos, nitric oxide. Okay, so I think that's the last slide. Susunod ko sana ang lecture, pero siguro antok na kayo. Pero siguro ano yun natin? More. Pero ito basically as an introduction, meron tayong hearing loss, meron tayong ringing of the ears, meron tayong vertigo because tinutuloy ko na. Tinutuloy ko na. Gusto pa daw nila eh. Basically ito nangyayari kasi sa katandaan. No? Yes. Kung matanda tayo, nagkakaroon ng hearing loss. Hearing of the ears because the blood vessels, lalo na sa ears natin, maliliit na yan, lumiliit pa lalo. No? Kaya ganun din ang vertigo. Kaya we should remember that there are ipapakita ko sa iyo yung parts ng tenga natin.
So meron tayong outer ear, hanggang dito. Nakita natin eardrum, that's the outer ear. Yan nagsisimula yung mga tutuli. Yan ang nag-ano. Kaya ang most common cause ng hearing loss, ano? Anong most common cause? Ha? Tutuli. Kasi minsan nagtututuli tayo dahil mali yung paggamit. Sino nagtututuli dito? Ano ginagamit? Cotton buds. Ayun, yun ang mali. Yun ang mali. Ah, Sir, yung kandila. kandila, lalong mali yun. Hindi na ko kasi, sir, sa mall. Sa mall, oh. Victory Mall, yung nilalagay ba? Trinay ko na rin yan eh. Lalo ko namingi. Hindi, meron konting gamit kasi pag ano doon, ina-absorb nila yung konting tutuli doon, tapos nag-ano, no? Pero dyan kasi sir, tsaka ano yun, tsambahan lang naman yun. Isang beses lang ako. Ay, isang beses, tapos ayaw mo na. Ay, Tapos yan, minsan kasi pag tinodo mo yun, pwedeng tamaan ng eardrum yun, di ba? Patusok yun doon. O minsan, hindi mo inaano yan dyan eh. Minsan, pwedeng nagagasgas din yun. Pag gano'n ang nangyayari. Pero this is very important. Tutuli lang dyan. Remember 3 things. Ang tutuli natin, napuproduce lang dito. Meron, and number 2, we have a self-cleansing mechanism. Mula dito, palabas. Self-cleansing mechanism. Lumalabas yan yan. Kaya ang tutuli, nag-i-stay lang dapat yan. In 80% of cases. Pero may mga 20% of cases, talagang maski na hindi ka naglilinis, talagang dumadami. Maski nililinis mo ng tama. Pero gano'n, no? Sorry, baka kung kayo yun, no? Siguro kulang kayo sa dasal, kaya pero siguro hindi, meron pa rin talagang gano'n. So, ano nangyayari ngayon? But the better way is to, no? Kung paano maglilinis, the best way to paano malinis is to use your pinky finger, no? Tapos kuha ka ng handkerchief, sa labas lang. Sa labas lang tayo no? Kaya, yun ang mas magandang maglinis. Eardrum natin, no? So, ito yung eardrum natin. Ito yung middle ear. Pero importante sinasabi ko, nasa inner ear. Lalo na sa sense of balance natin ito, saka yung sa cochlea. Napakaliit na yan. Ang liliit ng mga blood vessels na yan. paano pag Makati? Pag Makati, may tutuli siguro yan dyan. Ang tutuli natin, dalawang klase. Mayroong dry, may wet. Usually yung dry serumen, yun ang medyo nagkukos ng pangati. Pero kaya nga lalo nyo huwag kakatihin kasi nawawala yung oil. Kaya mali. Huwag mo lang, hayaan mo siya kung hayaan mo siya kung nando siya. Hindi naman necessarily. Mabuti nga yung mga babae, natatakpan nila eh. No? Kami gusto namin, nakalabas yung tenga, mas gwapo doon kami, nakalabas yung tenga. Yeah. Pero kayo, walang gano'n, ano? Pero pag ano pa rin, kung pwede naman gumamit ng cotton buds, ng pinky finger nyo, again, ng handkerchief, labas dyan. Bakit towel? Pagkaligo, ginagaling ko. Towel? O sige, pwede rin towel. Okay lang yun. Okay lang yung towel. Ha? So, tapos yun nga, I just wanted to show you na yung mga blood vessels nito napakaliit. To the point na pwede kang mahilo, pwede kang mag-cause ng ugong. Sino may umugong na tenga? O bakit? Ano sinasabi ng... Butas na raw. Pagbutas, iba naman yun. Pero hindi ka kagad kasi uminom ng Kyani. Tatakanon ng Kyani. Ay, mabali kaya yun? Ha? Pwede pa rin. Patakan. Kasi yung butas kasi, dapat siguro nabutas yan nung maliit ka. Dahil siguro naligo ka sa dagat o sinisipon ka, pwedeng nabutas. Sa kakalikot din. O yung kalikot din, pwede rin yun. Kaya lang dapat, pagka gano'n nangyayari, nagsasara naman kaagad yun. Baka... Bata pa. Nung pagbata ka, kailan ba kayo nabingi? 76 na kasi ako. 76. Oh. Galing mo, nakabingo ka na pala eh. Bingo! Tsaka blessed na blessed ka na, naka-70 ka na eh. Diba? Ilan ang 70 lang dito? Dami, ilan ang 72 dito? Ilan ang nakalampas na ng 70? Nanay. 61. Si tatay. Hello?
Si Tata ilan? Yata kayo mag 60. Okay, ha? Okay, so mga 60, 70, o yung mga malapit na yung no? Maging pumasok sa pagiging blessed. Yeah? Sabi nila, blessed na blessed tayo pag umabot ng 70. Malapit na tayo mag 70. Okay, so yun ang ina-emphasize ko lang na yung hearing loss, yung ugong, pero si ma'am, iba yung ugong na natin, butas talaga, wala tayong manong. Baka pagka tinakpan natin ng, pwede namang operahan yan. Kung gusto mo pa. Pero kung satisfied ka na kanyang sa ganyang okay na rin yan. Medyo mahina ng padinig ko eh. Medyo mahina na. Nagpa-hearing aid kayo. Nag-try kayong, inisip nyo magpa-hearing aid. Hindi pa. Hindi pa. Mahal kasi yan. Mahal nga eh. Pero darating yung ewan ko kung darating sa atin yung universal health. Ang universal health, pwede mabigyan ka ng libreng libreng hearing aid. Yun ang ginagawa ngayon ng universal health scheme na magiging libre lahat for all Filipinos, including hearing aid. Kasi sa States ganun hearing aid, libre. Pero dito wala, hindi pwede libre. Gamot, doon libre. Dito hindi rin. Maski na So, yun ang ini-aim natin, ng universal health law. Law na ngayon, kaya nakakaano na. So, Sa importante American yun. Eye, 70,000. 75,000 sa American Eye. Oo. American Eye? American Ear? Sa air. O American Hearing? Hearing. American Eye, ay yan eh. Hindi mo na Tayo, pero So, yun po yung natin, hindi gusto kong malaman natin na tayo nahihilo dahil din yan. Very, very slim. No? Ang hilo natin because of the inner ear. Dito sa semicircular canal, napakaliit ng mga blood vessels dyan. Kaya pag yan nag-vasoconstrict, posible na nagkakaroon tayo ng ganitong problema na nahihilo tayo. Ringing of the ears, ganun din. Lalo na pagka nagkaedad na tayo, at least pag naka 40 years old na tayo, humihina dahan-dahan na yung ating pandinig. O pag humina na yung pandinig natin, it's because of the vasoconstrictions ng blood vessels. O siguro, sino ba yung nag-ano dito? Naggagamit ng mga headset palagi. Pwede rin yun, lalo na malakas na. Hindi natin alam kung ano yung next generation natin eh. O next generation pa natin ay magiging bingi because of the unrestricted use of the headset. So, nitro can help. No? Nitro can help. No? Kaya, yun nga, because of its vasodilator effect, na vasodilate, nilalaki. Maski na maliit ang blood vessels, yan, naman lumalaki. It can help. It can also reverse the process. Ipagat sa tenga. Pero naririnig niyo yung sinasabi. Naririnig niyo. Hindi ko masyado upang napag-aaralan yun eh. Pero kung meron ka ng testimonials, di okay, no? Pero mas palagay ko, mas effective yung pagbutas ng tenga. Dahil papasok yung sa loob eh. Kasi dito, yung sinasabi ko dito, hindi naman basta papasok ang ating pagka meron tayong eardrum. Kasi very sturdy yan, tigas yan. Pero pag may butas, papasok yun doon. O pwedeng makatulong, tapos ma-absorb papunta doon sa loob. No? So, mas ganun ang theory ko na maaaring effective pa yan kay mami. No, mami. Patakan natin sa tenga mo. Baka mag-reverse yun. No? Wala naman masama. Hindi naman mali yan. We can try. No? Unless kung madumi yung ating ginagamit. No? Kasi pwedeng may dumi pumasok doon. Pwede mag-cause ng infection. Pero regardless, maski na mayroong infection yun, madali naman magalit ka. Saka in itself, yung Kyani has some antibacterial properties. Antibacterial properties siya na pwedeng lumaban ang inyong, makatulungan yung inyong katawan. Anti-inflammatory also. Okay. So,
Yun. So may hearing loss, ringing of the ears, at saka yung vertigo. Sino na nahilo dito? At any point of time. Anong nangyari? Nahihilo. Nagpatingin ka na sa mata. Hindi pa. O, una yun, ano? Patingin ka muna sa mata. Maganda nga yung mata mo. Pero baka medyo may problema naman. Patingin ka. Maliwanag. Okay? Malayo, nakita mo ko. Guwapo, hindi. O... Guwapo. Okay. So, importante, patingin muna tayo sa mata. Kasi baka yun ang isang one cause of hilo. Pangalawa, minsan may problema sa leeg, no? Mga proprioceptive system natin. Ibig sabihin ng proprioceptive system, yung spinal column natin, minsan may problema, no? Lalo na dito sa leeg, may naiipit. Tsaka lalo na tayo pag medyo nagkakaedad na. May mga space yan dapat eh. Yung space nito, paliit. Ako sa kaya nagkakaroon ng overgrowth na tawag spondylosis. Siguro may nagpa-x-ray ka, may spur formation o kaya spondylosis. Kaya ganun ang nangyayari. Pwedeng nagkokos ng, naiipit yung mga ugat. Once naipit yung mga ugat, pwede tayo mahilo. Pwede yan. So of course, dahil nga dito, yung semicircular canal natin pwedeng naapektuhan. So yun yung mga pwede nating naiiwasan. And which can reverse by proper diet and proper nutrition. And, siyempre, use of the Kyani products. Yes. Most especially sunrise, sunset, and the nitric oxide. Okay? So, yun ang balik tayo sa hilo. Mahilig ka sa kape. Pinagbabawal ko ang cats. Cats. C-A-T-S. Cats. Coffee. Chocolate. Colas. Okay? Bawal yun. Anong mahilig ka? Chocolate? Hindi. Pag binigyan kita ng chocolate for your Valentine's, hindi mo kakainin. Hindi. Pag hindi ka kumakain ng Coca-Cola, Pepsi-Cola, okay rin, wala. Huwag na lang kasi nahihilo ka na eh. Kaya C yun, C. Ang A, alcohol. Hindi ka naman siguro umiinom. Tapos, ang T is tsaa, T. And tobacco. Tobacco is T. At saka yung S, pinaka-importante S. S, tobacco na eh. Tobacco na is exposure. Tobacco, S, at saka exposure to tobacco. Tapos yung S, sugar and salt. Salt. Sir, yung dates, yung galing sa Dubai, yung sabi nila yung mga Arabo dito ako. Hindi ko alam yung Dix. Dates. Dates. Sabi nila nakakagawa. Masyadong, okay lang yun, pero huwag sobra. Ganun ba lang siguro? 1, 2, 3. Prunes. Tapos pamigay mo na. Yung prunes. Prunes, okay na. Prunes, okay lang, pero masyadong marami kasi marami rin basically, pagka masyadong maraming sugar, hindi rin masyado na dapat kainin. Ba't sa akin wala namang effect? Ang ano? Yung cats na sinasabi. Cats, walang effect sa'yo? Wala, hindi ako nahihilo. Kasi sobra ako mag-coffee. Wala. Hindi, okay ka. Wala bang constriction? Pagka nagkaroon na ng Doon Kyani. Tama. Kaya simulan na natin uminom ng, patagal na po kayong uminom ng Kyani. More than 1 More than 1 year. year. O yan, good enough. Pero dati nahihilo rin ako. Yun, nawala. Dahil sa Kyani. Ayos, ang ganda. So, green tea, hindi. Green tea, marami rin yan eh. Caffeine din yan. Akala natin wala. Mas malakas pa nga ang mga green tea kaysa sa madaming mga yung caffeine. No? Tsaka isa pang S, may importanteng S na dapat natin. Ano yun? Soft drinks. Kanina na yung cola. Ano pa yung S? Stress. Hindi ka naman stress, ma'am. Hindi.
happy ka ngayon, no? Stress talaga, nakakapagpaano talaga yun. And let's face it, there is a psychological disadvantage if you're stressed. Kaya dapat happy lagi tayo. Happy lang, ha? Pag may problema, paano magiging happy? Hindi, mahirap talaga sagutin yan. Kaya ako, kunyari, I'll tell you a story already, ha? Ako, yung kasi, yung secretary ko, merong anak. Meron palang may nakita ako parang hindi ko gusto. Di in-announce ko sa kanya. Di sabi ko, biglang nag-iyak na. Tapos, for 1 week, hindi nakapagtrabaho. Iyak. Kasi sinabi ko pa lang yun. Ha? Tapos, bakit ka ganyan? Tapos, sinabi ko sa kanya yung istorya. Alam niya naman yung istorya ko eh. My father died some time ago. My wife died eventually later. Tapos ang pinakamahirap, isa pang mahirap pa, yung for 33 years, may kasama ako sa, yung alam niya na yung gagawin. Yan, gawin mo to, pagawin mo yan. Tapos kasama ko for 32 years sa aking clinic, inatake. Bagay, walang kayani ko. Yun ang siguro mali ko, hindi ko binigyan ng kayani. Humihingi, binigyan ko naman siya, pero siyempre, lahat ng mga, minsan nga, nag-expired ako, binibigyan ko. Pero siyempre, hindi ewan ko, meron talagang, number 1 talaga ng cause of death would be genetics. Genetics talaga. Pagka mababa talaga yung ating mga genetics, yung tatay niya namatay 45, siya 52, bata pa, pero pero kwento ko sa kanya, so sabi ko sa kanya, kita mo ako, masaya pa rin ako, mas ganyan. Oo nga, sabi niya, nakikita nga kita, dami-daming mong problema. Tapos, andiyan ka pa rin, ganyan ka pa rin, happy ka pa rin. Kasi dapat, we should develop the resiliency, yung resilient. Dapat resilient tayo. Katulad natin, andyan yung taan, andyan yung, pero nakatawa pa rin tayo. And we've been branded as the happiest people in the world. Tayo, no? Hindi yung mayaman na yan ang taga-Finland. Sila daw maraming mayayaman nga sila, pero not necessarily happy. Punta ka sa Tacloban, no? Pumasok nga sila, hindi mo sila pagkanyan. Happy sila, nagkakaway pa nga sila. Kaya happy talaga Filipino race. No? Kaya happy dahil may kayani. Pag may kayani pa, lalo na. So stress. Dapat wala mong aanihin stress. Don't worry, be happy. Kakanta ka lang ng gano'n. Talagang, minsan hindi mo talaga maiwasan. Ewan mo, generally, may mga tao talaga na eventually can be overwhelmed by the problems. Una, sinasabi ko sa kanya, prayers lang naman yun. Prayers, that's the one. Saka positive thinking, lagi positive thinking. No? Saka pag may pasyente, pag mas pasyente ko, lalo na pag may cancer, 3 sinasabi ko palagi. Pray, tapos positive thinking, no? Tapos, yung pangatlo, forgiveness. Dapat patawarin mo yung nagkasala sa'yo. Tsaka ikaw, pag may nagkasala ka, mag-say ka ng sorry din agad-agad. Diba? Diba, ma'am? Kayo, yan ginagawa. Kaya happy ka, mong happy. Ikaw, bossing. May kinalabang ka nung minsan, di ba? Kamotik mo suntukin, tama? Meron. Oh. Ano ginawa mo? Pinalampas ko na lang. Pinalampas mo na. Sometimes pag nakita mo yun, kakamayan mo. Di ba, mas maluwag anuhin. Remove all the baggages in your life. Importante, sikreto sa buhay. Kaya, kasi pag laging mong kinikim-kim yun. No? Lalong bibigat. So, minsan meron akong, pag nakikita ko, talagang laging nakikipag-argue sa akin. Iniiwasan ko na lang. Pag di ba, lalo lang kayo magdadaldalan, lalong bibigat ang loob mo. Umiiwas ka na lang as much as possible. Number 1 is to, iwasan mo na lang.
Kasi pag iniwas mo ba, mas maganda pa yung mga ano mo. No? So, pumunta ka na lang. Minom ka na lang, minom ng Kyani, ng Kyani, ng Kyani. So, yun. Yun ang isang ano. Pero pag talagang nahihilo ka pa lately, iwasan mo muna yung kape, sinasabi ko. Iwasan mo muna yan. First step, tapos magpatingin ka sa mata. Free consultation na to. Bagay, anyway, sinasabi ko sa mga audience ko, lahat ng audience ko, may libreng consultation. Wow. For the first 5 minutes. Libre yun, libre ha. Kaya pagpasok mo dito, sabihin mo agad yung ano mo, sasabihin mo. Ha? Lahat ng mga gusto mo sabihin. No? O, tapos noon, kasi pag lumampas ng 5 minutes, dapat nabigay ko na sa iyo yung gamot. Pag hindi ka pa kompleto sa mga sasabihin mo, naku, wala eh. Ang bilis no, parang metro lang yung taxi yung mga doon. Okay, so, ano pang gusto natin? Meron gusto mo tanong. Ma'am, My question is, kasi narisatahan ako ng doktor ako ng vitamin E, 1,000 IU. Pwede ko na siya hindi gamitin? meron ka na dito, meron ka na. Kaya, subject yun, bakit kapag gagastos na, hindi ka siguradong effective. Ito, effective. Magkano pa ako ng ano ba yun, sa uric? Ha? Uric acid. Meron na. Ano? Ba yan? Uric, colchicine. Mataas ang uric ko sa red, kaya pinapainom ko parati. Ano yun? Colchicine. O arcoxia. Hindi sir, yung pagpapalabal lang ng uric. Uric. So I'm taking pampalis. Yung ano. Oo, yun na nga yun. Pwede ba nila? May mahal nga, beginning with letter F. Yung ba yun, F? Furic. Yes sir, Furic. Hindi Furic eh. Furic, pero ang kanyang generic is ano ba? Sa Furic yung brand. Allopurinol yung pinaka-original talaga. Allopurinol. Baka nga sir. Sir yun, tapos pampababa ng Tapos yung yun. colchicine. Tapos may yes. bago ngayon. Ferbutrat ata. Ferbutrat. Tapos meron akong iniinom na pampaalis ng pain. Hindi necessarily pain, kundi yung, kasi pag nakasakay ako sa bus, hindi ako nagalaw. Pag hindi ako nagalaw, pagbaba ko, masakit yung mga paa ko. So, balik. Ano na yan, talagang for pain na yan. Pero ano yan, for the nerves. Pwede ba hindi ko Pwede na hindi. hindi ko mag-Kyani. Pwede hindi Oh, ko ako inom. Kyani. Regarding. Bawasan mo muna ng konti, tapos tignan mo, dalas-dalasan mo pa yung ano. Tapos pwede minsan nadadaanan, nawawala na. Dahan-dahan. Ang sa hypertension ko, Doc, sa dalawang iniinom ko, one is micardis, and the other is Melafin, which is yung Melafin is a brand name, yung common sa iniinom ng high blood, o yun. High blood. Pero yung brand name niya is Melafin. Tatlo ka pala, 3 drugs ka pala. Pwede ba, doktor, na hindi? Pwede ba? Bawasan mo muna yung isa. Yun na nga eh. Kaya nga po ako very interested na pumunta rito kasi gusto ko talagang tanggalin yung aking mga medicines. So I'm taking Nerafin, which is yung para sa high blood. Hindi ko matandaan yung generic eh. Something like sa high blood cell. Sa high blood. Yun. Tapos may micardis pa ako. Pwede ba tanggalin ko yung micardis? Tanggalin mo muna yung isa. Hindi ko naintindihan yung isa mo. Tanggalin mo yung Pwede nang tanggalin yung isa. yung isa. May cardis muna, tapos dahan-dahan. So, may cardis, alam ko, dalawa yan eh. So yung Melapin kasi mas matagal ko nang ginagamit Ang yun for 10 Micardis. years eh. 10 My years. cardis is mga 6 months pa lang Anong BP mo ngayon? Anong BP mo ngayon? Kasi I'm taking medicine. Kasi I'm taking regularly medicine ko. Kaya ang BP ko was 130/80, which is yun ang hinahanap ng doktor sa akin. O, yun ang normal ngayon. Minsan nababa pa doon, gano'n O, yun. di okay. O, di maganda pala. Tapos dahan-dahanan mo. Yan, o.
bawasan. Titignan mo pero regularly pa rin ito. Pag hindi, pero remember, maraming component kasi yan eh. Pwedeng dahil sa ano mo, kailangan pa rin may exercise. Pero stress. Ano ako yung aking hypertension, essential hypertension. Essential. Yes, sir. Bakit essential? Bata ka pa, ibig sabihin meron. Ganun talaga. Nasa generic. Nasa generic. Nasa genes. Iba na, hindi ka pinagbigyan ng Diyos ng magandang... So, pero yun sa yung pregabalin, pwede mong tanggalin. Anyway, Pregabalin, binibigay sa uric? For pain siguro. for pain yun, sir. Iba pa rin yung uric eh. Iba pa rin yung sa uric ko. Parang masyadong malakas na yun para sa akin. Pwede namang ordinaryong So, I'll try. Apoxia or Celebrex. Sir, Hindi kaya. Hindi, sir, mas matindi ang arcoxia. Pregabalin Pag ganun, mas mas gusto mo pregabalin. Yung pregabalin, mas matindi ang arcoxia, sir. Mas masama sa katawan. Mas less naman ang side effect nun. Pero yung pregabalin. Masakit ba dito? Hindi po. Parang, actually, pwede Hindi, mo- ano ayaw mo sa Apoxia? Sir, di ba nakakabuta? Ayaw nga ng doktora ko noon eh. Don't take that if hindi masakit na masakit. Ano yun sa akin? Sabi ko. Hindi, pero bagay, meron kang ano. Meron namang acute stage eh. During the acute stage, pwede mo i-take to. Yun sir, meron dito pinag-take ng arcoxia. Sinabi rin ng doktora ka, don't take that honey kung hindi masyadong masakit. For a longer period of time, siguro. Pero yung pregabalin sir, hindi naman... Gusto mo Pag ng masakit pa pregabalin. ako, Nasa sa'yo, gusto mo pregabalin. Pero ako generally, hindi ako masyado. Unless kung meron talagang neuralgia. Pag sinabing neuralgia, yung mga nerves natin, sumasakit yung dito, doon binibigyan ng ganun klase. So yung mga nerve-related, hindi naman to nerve eh. Nerve-related yung ano na yan eh, yung pregabalin. yes sir, sa nerve talaga. Sabi mo uric acid. Hindi, ibabasakit ko yun. Ay, iba pa sa... Meron akong cardiologist, meron akong, meron akong, sa rheumatologist, yun yung sa uric ko. Tapos yung isa ko naman, yun yung sa uric ko, yung sa rheumatologist ko. Pero ngayon, sa Kyani, mawawala lahat ng Bye-bye! Bye-bye po, doktor. Dati, binibigyan mo siguro lahat yan ng regalo pag Christmas. Hindi ko nga ako pinapabayad. Hindi pala pinapabayad. Dapat, hindi ka pinapabayad. Nakasakay ng babae. No question. Oh. How about the vitamin C? Kasi pinadala na ako ng dami, 500. Anong vitamin C? 1,000 milligram. Ano pong klase? Vitamin C talaga. Vitamin C. Ascorbic acid talaga. Fancy. Hindi, generally, I do not prescribe vitamin C. Ang pinapibigay ko, yung alkalinic counterpart. Kasi binigyan lang sa akin. Sodium ascorbate. Hindi ko na. Pero take one a day. One a day. Di, ako yan lang dapat sumasakit ang tiyan. Pwede Hindi po, ganun. pero I feel better. You feel better. Pero remember, synthetic to ah. So, still, mas maganda pa rin. Sunrise. Pero pagka talagang maiwasan mo, iwasan natin. Meron ka ng Kyani, bakit ano pa Yung naman? dami yung dala ng anak ko. Pero mag-my sister, gumagamit siya ng iBerry. Pag gumamit daw siya ng Iberry. luminilaw na yung mata niya. Kasi one time, Oo, binigyan ko siya narinig ng ko nga yan eh. one time, binigyan ko siya ng parang pampata. Tapos, pumunta siya dito sa may infant. Sarap po ano. Pumutok daw yung ugat niya. Sinisipa ko. Sarap po Minsan talaga may nangyayari, nagkataon. Pwede ganun eh. Kasi kami mga doktor. Okay lang. Oo, sabi ano, Klaro na, cleared na siya for surgery. Eh siyempre, pag hiwa namin gano'n, merong anong blood vessel doon. Okay? May nahiwang pwedeng pumutok, pwedeng may natamaan kaming ugat. Ayaw naman namin gawin yun eh. Pero may nangyayari. Pwedeng gano'n. Kasi sometimes, yung mga ugat natin, nandun sa hindi dapat sila. Nandun. Merong mga ganun mga nangyayari. So, nagkataon.
Nagkataon nga nung binigyan ko siya, saka naman pumutok daw ng ugat. Tapos ngayon, gumagamit siya ng Iberry. Okay naman sa kanya. Hindi ko po alam ang ano ng Iberry. Kaya nilang alam ko. Pinipilit ko nga siya ng pinipilit, ayaw eh. Ayaw niya. Pagka ngayon, pag nakita kang gumanda lalo, naging sexy lalo, naging matalino lalo, makukumbinsi mo yun. Challenge sa'yo yun. I have a friend, ganun pero pagka mas quiet, mas tumalakas yung neck. Is it okay? Or extreme? Either naman pwede. Either extreme. Ako wala akong dinidistinguish sa dalawa. So it's basta nitric oxide is the basic. The rest kasi extreme is a lot more other things na pwede na ingredients na ganda rin. Pero I think the basic things we can do. Street times a day, pag gusto nyo, bakit walang overdose sa atin? Basta mas you want to take ka natin. Kaya ano ginagawa niya ngayon? Depende kung ano kasi yung pang sleep apnea, maraming dahilan. Pwedeng mataba siya, pwedeng malaki tonsils niya, pwedeng baluktot ang ilong, pwedeng may adenoids na mga malalaki, malaking tongue. Basta anything which constricts your blood vessels, pwedeng magkukontribute sa obstructive sleep apnea. So, importante, pag condition mo, maganda talaga yung katawan niya, magpalit. BMI niya, palitin. 24. Pag-ubis siya, kasi because of the deposition of the upper airway. Pag lumiit, mahirap. Pero importante yan, wala ka ano. Kadalasan yan, baluktot ang ilong niya, kaya ganyan, sisimula sa ilong. Hindi nakikita yun. Tapos binibigyan ng sipap. Sipap, baluktot na nga ilong. Paano gagawin yung lalo yung delivery system. Dapat talaga, lagi nakikita yung ilong natin. Okay? Ano po? Pang sugar. Opo, ano mataas? Gano'ng katagal bago makikita? H1B1 something. HE1, ano? Depende kasi yun sa pasyente rin eh. Pero importante, sa pagka may sugar tayo, pag may sugar tayo, dapat may exercise. Meron tayong kinakain, gamot, no? Tsaka proper diet. Tsaka as much as possible, lessen sugar natin. Kayanin na lang, no? Kayanin na lang. Dok, sa tainga ko, bukod sa operasyon, anong dapat gawin? Dapat gawin. Kaya Interested nga ako sa iyo eh. Patakan mo nga, baka ka pumasok sa loob, nag-absorb. Meron dito dong pagbutas ang membrane. Oh, kaya nga, papasok nga yun sa loob. Kasi sabi ko sa iyo, nasa inner ear yun eh. Oh, pagbutas ang loob, papasok yan dyan, na-absorb siya. Pakan mo ngayon, Dok. Pwede patakan? Pwede patakan. Subukan mo, tingnan natin. Ha? Guinea pig. Pag pinatak mo, ganito proper way Kasi baluktot yung tenga natin Pag tinatak mo, itataas mo to, taas, tsaka sa likod. Taas, at tsaka sa likod. Para dumiretso. Tapos, mas maganda kung may ibang papatak sa'yo. Kasi pag ikaw ang magaganyan. 1, 2, 3, mamaya hindi tumama dito, sayang dito papunta. Sasalay na kakain. Gagawin. Pero mas maganda may ibang pamapatak. 1, 2, 3, 4, 5. Subukan mo 5 minutes. Ganyan. Stay there for as long as you want. Kaya kung may pinanonood kang teleserye o tapusin mo yung teleserye mo. Ganyan.
Tapos lagay mo ng bulak para pagtayo mo, kung yung iba hindi na-absorb, o di wala pupunta dito. Dok, may nagsabi na huwag daw ko takan pag butas ang membrane. Pero pwede pala Na ano? na wag daw patakan na extreme yung Susubukan nga natin eh. Hindi. Pwede kasi talaga pag nag-absorb yun eh. Kasi vasodilator nga ang effect yun eh. No? Pwedeng ano. Bigay mo sa akin ang number mo sa akin tatawagan kita araw-araw. Kumusta na po kayo ngayon? Saan clinic po, Dok? Sa St. Luke's. Ay, Malayo. Saan bang malapit sa akin? Hindi, 5 minutes nga libre. Basta kung sabihin mo lang, nandito ka. Pumunta ka dito on ano ba ngayon? February 6 no? At 9:30 kasama si Nolo. Kasi banggitin mo lang pangalan ni Nolo. Yun. Tsaka kakanta ka ng sunrise, sunset. Ibigyan na kita ng malaking discount. Hindi na. Wala naman sir akong Ha? Wala ka naman. Bakit naman operasyon ka agad ng Hindi, iniisip? inaano ko lang yung kapatid ko, ayaw maniwala sa Kyani. Gumagamit pa siya ng yung insulin plant. Effective ba yun? Sinubukan ko nung minsan sa hindi rin effective eh. Dapat siguro talaga mas marami. Marami kang kakainin. Hindi katulad nitong Kyani, na yan. Kinompose na yan. Pakin mo na lang. No, di ba? Di ba talaga marami dapat yan para makapag-produce ka ng as much. No, di ba? May equivalent yan eh. Pero pag may Kyani, shrink na yan to the sachet. Kaya mas maganda. Di ba? Ano pa ang gusto niyo pong Pero importante talaga yung vasodilator effect. Baka makatulong sa atin. Lalo na kay ma'am. No? Subukan mo muna. Subukan mo yung okay. Ano pa ang ating tanong? Meron pa po tayong gusto itanong? Yung dati kasi pag kumain ako, nangangasim lumulobo dito sa air din ba kaya yun? Nangangasim, tapos lumulobo. O yung dito ko? May blood, may tumitigas na bato. Meron kasi tayong, ito po yung parotid gland natin, salivary gland. Tapos meron tayong duct. Minsan talagang baka masyadong, mabilis ang development ng calcium nyo. Ang calcium tapos naghahalo. Nagkakaroon ng stone formation, stone. Pina-x-ray ko na to kasi baka sabi nila may wisdom tooth na ganun ang tubo. Wisdom tooth? Kaya wala naman. Hindi kasi baka daw yun ang Hindi, sabi mo pag kumakain ka kitang-kita kagad yung history. Pag kumain ka, lumaki. Kasi yung laway, naudlot, hindi nakakalabas. Kaya lumalaki ito dito. Tapos pag yan, pwede naman lumiit ng lumiit. Pag lumiit na yan, pwede ka nang lumabas na yung pwede lumiit. Tapos pagka kung humilom na siya, parang merong nagilid na maala. Yun lang po yun. So pero ngayon, nagkakayani ako, hindi na siya masyado. Yun. Kasi nagbabasodilate nga eh. Pero dati lagi-lagi talaga. Lagi-lagi. Yun ang mga nangyayari. Testimonials mo ng ganyan. Yes po. In fact, yung ang Kyani na sunset, yun ang binibigay sa mga pasyenteng may cancer. Pero dapat double the dose. Kaya 2 sachet, hindi napakain ko. Tapos lalo na yung nitric oxide. So, mas marami. Sa mga kasi yung friend ko po may cancer sa breast, 9 gels ang binibigay namin. Pero ang bilis. So, mga bukol. Ayun, impis na yung mga bukol. Tapos yung sakit nila bababasa na rin. Hindi na masyado. Nakakaupo na. Ayos, ganda na. Ayos. Ano yan? Miracle story. Yes po. Ayos. Less than 2 weeks, nakaupo na siya kaagad.
Okay, ayos. Yung tuhod lang, grabe ang maga na umiipis. Sige, so basta ako po ay isang ENT specialist in nose and throat, tsaka head and neck. Lahat ng mga pag meron kayong ano sa leeg. Ganyan. So, pag meron kayong problema, alam niyo na kung saan pupunta. Sa St. Luke's, both global at saka BGC. Pero kung gusto niyo, pwede nag-aano rin ako sa Jose Reyes. Sa mga pasyente kong ano. Pero pag pupunta na naman sa Jose Reyes, tapos pinapupunta ka na sa Jose Reyes, pareho lang naman ang sinacharge ko. Pero kayo, kasi umiinom kayo ng Kyani. Libre. Yes, sir. Dok, saan yung pituitary gland yan? Wala dito. Sa likod yun. Ito yung ano natin. Meron ba akong litrato? Wala akong litrato eh. Ang pituitary gland is, kunyari ito yung hati natin dito. May sinus tayo dito na sphenoid ang tawag. Sa likod nun. Yun ang pituitary. Bakit? Ano yung sakit ng... Kaya ano lang, curious lang kung ano yung parang pinaka-purpose nyo dun sa ENT system. Anong pinaka... Kung ano yung importance ng gland dun sa system? Sa system ng... sa system ng ENT. Hindi, wala actually. Walang ano yun. Hindi kasama yun actually sa ano yun. Pero we operate on pituitary gland adenomas. Kasi minsan lumalaki ng lumalaki. Minsan nagduduling yung pasyente, namamatay, ay nabubulag dahil iniipit yung ano yun, may ugat yan. Kaya ang approach is to the nose. Ito kami nag-o-opera. Natanggal namin yung bukol, pituitary adenoma. It's a very important gland din sa metabolism natin, very important. So, pero yun. So sa ENT, yun, approach, it could be under our realm pa rin of interest. Kasi opera namin kung meron ding microadenoma, minsan gamot na binibigay namin. So, ano pang gagawin natin? Meron akong trivia kung sino makakasagot. Ano ba bibigay natin? Hindi, try lang. Yung bibigay si Nolo ng isang ano ba bibigay niyo? Trial pa. Ano gusto mo hingin mo? Trial pack daw. Ano yun? Trial pack na. Hindi mo na. Ano nga ba ang bibigay natin? Wala, hindi mo mag-gusto maisip kung anong bibigay natin. Pero gusto ko itanong. Sige, gano'n na lang. Meron libre talaga na, hindi na 5 minutes. Free consultation. Anli. Meron sagot mo Anli sa ENT. Anli. What is the very first organ ever mentioned in the Bible? Sino nagbabasa ng Bible? Nose po. Go. Nose? Bakit? Ear. Ears daw. Ears. Nose daw. Eyes. Mouth. Ano pa? Hininga. Tapos? Ano? Ano yun? Gusto ko marinig yung mismong verse na yun. Anong verse yun? Israel. Through Israel. Hindi. Tama yung nose. Kaya lang gusto kong malaman kung anong verse. Baka meron kayong Biblia dyan, Hihinamin. Mouth? Hindi. Ang karamihan ng iba, ribs. Di ba? Sa ribs. Hindi rin sa ribs.
tadyang daw eh. So, hindi. May mas nauna pa doon na nanabanggit. Yun nga, yung nose. No? Pero binanggit ko na yun ng lecture ko last time. Ato ka ba doon? Wala. Atong ka, kaya nose ang nabanggit mo. Sabi ko nga yun. Pero anong version? Anong verse? Ito na Genesis daw po. Genesis 4:21. Ano? Ano? Genesis 4:21. Hindi. Ano ba Is nakalagay? Kasi where ano nakalagay? The word or God appears 4 times in the King James Bible. The third meaning yung Bible. God on the heart and on Saan ka nagsimula? Paghanap? Genesis 1. May sa Google ka pala. Simulan mo sa Genesis 1. Nalampasan mo na. Nalampasan mo na. Clue na yan. Nalampasan mo na. Ibig sabihin, basahin mo from Genesis 1 hanggang Genesis 4. Genesis 1 hanggang Genesis 4. Ano na. Yun na. Ha? Verse 7. Tama, may nahihilo ka. Yan. Forever and ever, magiging pasyente ko si... Anong pangalan mo? When will you come to my clinic? Di ba tang ang tang? Proverbs 18:21. Proverbs. Genesis nga pinakauna sa lahat eh. Ang Proverbs, ang dayo. Genesis. Verse 2. Verse 7. Chapter 2, verse 7. And the Lord God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and so man became a living soul. So si Wen ang nanalo. Palakpakan tayo. Yeah! Pag nandun, bibigyan kita ng mga sunrise kung na-expire. Di ko nga alam, nag-expired na pala. Sabi lang sa akin. Pero effective pa rin. Effective pa rin. Buhay pa ako eh. Miracle yun. Okay. So, the night is not getting any younger. Tsaka si ma'am, baka matutulog ka na. Yung, good, hindi pa. Yung Although I'm 76, I feel 46. Go! There's strength inside me. Yeah. Because of Kyani. Yes! Palakpakan!